Hello! Ngayon, nagigisa ako. Olive oil at saka garlic. Yung nabili kong garlic, super fresh. At saka organic siya. So, ang sarap ng amoy. Amoy pa lang busog na ako. After, ilalagay ko yung red chili. Yan, red chili yan. Haluin ng haluin. Wow, ang sarap ng amoy. Amoy na amoy. And then tomato and red chili. Green chili. And we'll add more. Ito yung isda na pinalang. After, I will close and wait for some times. Patay yung ilaw. So, meron kami ditong salad. Ito yung onion leaves. Galing yan sa garden ko. Yan. So, this will be our dinner tonight. So, ayun. Hantay lang. Ang bango. Ang bango-bango. Ang sarap-sarap. What you will put here? Olive oil, lemon, and dill. Okay. And little bit chili. Ito, octopus. Bumili ako nung siguro 1 month ago. Bumili ako ng isang buong octopus. Ito yung ibang part ng octopus. So, gagawin namin siyang salad. Lalagyan siya ng dill. Ay, hindi ko alam kung ang English, no? Tsaka olive oil. Tsaka lemon. Tsaka chili. Yeah. We love chili too much. Chili, chili, chili. Chili, chili, chili. So, this is our salad. So, ngayon, mag-ano ka ng lemon. So, ito, ginagamit ko siya for my tea. Ay, hindi ko siya tinatapon. Kasi, meron siyang citrus oil. So, pag nilagay mo siya ng tubig na mainit, lumalabas yung citrus oil niya. Galing sa cover niya. So, it's very good. So, I'll keep this one. Okay, I will use for my tea later. This one is finished. Let me... Ayun, oh. Sarap. Yung bawang, amoy na amoy, ang sarap. Bawang na bawang. So now we put the fish. So we'll cover. In 10 minutes time, will be finished. So yung salad namin, okay na siya. Ayan. Salad rin pag may time. Ito yung octopus at saka olive oil, lemon, saka dill. Yung green is dill. Nakalimutan ko kung anong ibang tawag sa kanya. Ayan. Ground red pepper. Kasi masarap yan pag maanghang. So. Yung parang pula, beetroot siya. Yan. Ito. Beetroot, onion rings, and onion leaves.
Yung red beetroot siya. Inadyant na beetroot. So, ayun, check natin. Luto na siya. Ayan, luto na. Ayan na po ang aming pagkain ngayon. Kinamatisang isda. Paksiw sa kamatis. Sarap. Maanghang. Masili. Ayan. Ayan na. Ready na po siya. Kain na kami. Ayan. Nakakamiss ang bigas. Kanin pala. Kasi hindi kami kumakain ng kanin araw-araw. Araw-araw salad. Ganito lang. Yun lang. Sarap nito kung merong kanin. Rice, please. Rice, please. I wanna eat with rice, please. Rice, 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 please.